Ito po yung camera niya. Lagayan ng battery, yung lens, tsaka yung power switch button, yung screen, tsaka yung shutter. Subukan natin ilagay yung battery kung gagana ba to para ma-check natin. Nahirapan ako sa paglagay ng battery. Medyo sige. Where the stars come and go, it's the light within my reach, not as distant as it seemed. Dreams are moments, night is long. Subukan natin i-switch on. Bali 4 to 5 seconds, click mo yung power switch button para yan, kita naman. Eyes to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be Malinaw ba? Kitang-kita. I didn't feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in the air, like the leaves right. Bukan natin mag-record. Uy, wala palang SD card. Mic on, mic off. Ito lagayan ng micro SD card. Hanap po na ako ng SD card. Baka may mahanap akong spare. Aglit lang. Ito, SD card. SanDisk, micro SD, 16 GB. Subukan natin ilagay ito kung gagana ba ang camera, tsaka yung recording nya maganda ba. Ayun, nasalpak na, wala na yung sign na no card. Subukan natin mag-record. Ayos naman, malinaw. Sana ayos to pag ginamit ko na sa actual. Sana hindi magka-problema. Update ko kayo pagka may actual footage ako nito. Ito yung waterproof case nya. Sana 100% waterproof. Ito yung lock ng waterproof case. Tulak mo itong araw pataas, tapos hila pataas para mabuksan mo. Matigas. Ayan, bukas na. Press nyo lang yung shutter ng 4 to 5 seconds para lumabas tong settings nya. Tapos ikaw nang bahala mag-adjust kung anong settings. Sa settings yung gusto mong i-adjust. Mount case para sa camera. Lalagay natin. Fit pa. Ayan, fit naman. Ito para sa helmet. Ito naman yung sa handlebar ng bike or pwede rin sa motor. Ito, bandage ang tawag nila, pero parang magic tape to. Hindi ko alam kung para saan to. Ito, mount extension. Gusto mo mag-extend ng mga mount to, gagamitin mo. Strap. Helmet strap ata to. Pwede rin kung saan mo pwede strap, arm strap. Ikaw na mag-desisyon. Ito, mount extension din ata to para sa camera. Sa helmet din nata to kasama na ito isa.
Diyan isasalpak yung camera tapos ilalagay sa helmet. At so nga pala, itong camera na to, paparapol ko ito basta umabot tayo ng 100 subscribers. Kailangan palang mag-view ng 4 minutes sa lahat ng videos para makasubscribe kayo, mga legit subscribers. Yung Mechanics Plus Raffle natin, comment kayo sa video ng maganda at yung pangalan ninyo kukunin ko, tapos saka natin paparaffle tong camera na to. Huwag niyong kalimutan, comment kayo na maganda, then hit subscribe button, watch 3 minutes minimum to 4 minutes every video. At dito kayo sa video na to, kahit sa video ko, mag-comment, kasama kayo sa raffle ko. Tsaka maraming salamat. Sana nagustuhan ninyo ang ginawa ko video.